Have a good day and positive life sa lahat ng ating mga subscribers, ka-followers, peeps, ka-vapers, at lalo na sa mga bago nating katambayan at kaukayan. Dito lang yan sa ating YouTube channel, iVape, and our new video content sa ating simpleng tambayan, how to pull disassembly Vivo Y01A. At syempre kasama na rin bonus track natin dito kung paano magpalit ng LCD screen at yung battery ng Vivo Y01A. Kaya sa lahat ng mga subscribers natin, followers, Reba Pips, ka-vapers, at lalo na sa mga bago nating katambayan at kaukayan, please keep supporting, subscribe, like, and share, and popping our notification bell para updated kayo sa mga video tutorial natin dito sa ating simpleng tambayan. And now, our first step ng ating video tutorial, 100% check before disassembly. Nandito na yung ating video tutorial. Kailangan lang i-prepare yung mga common and basic tools natin. Nakikita naman yung madalas sa ating mga video tutorial yan. And second step ng ating video tutorial, remove SIM card tray before remove yung back cover ng Vivo Y01. Lagi nyo tatandaan yan, and always our rules and regulation. This is not my own decision, and it's your own decision, and follow your own risk. Third step ng ating video tutorial, once na na-remove na nyo yung back cover, wala naman siyang fingerprint, iingatan lang nyo yung one set na power switch and volume button sa gilid ng Vivo Y01. Ayun yung mga mahalaga lang na kailangan ninyo. Then, kailangan lang nyo i-remove yung mga all screw nya mula dun sa plastic cover sa motherboard. And now, our last step, yung pinali ng ating video tutorial, always be careful at iingatan nyo yung motherboard ng Vivo Y01A ninyo. At any question or suggestion, type lang nyo dito sa ating video tutorial at sasagutin naman natin. Once again, maraming salamat sa lahat ng ating mga subscribers. Don't skip the ads sa mga video tutorial natin, and always God bless.